Ako po si Maylene Rosero Isplana na nakatira po sa Barangay Purok Criti, Babo, Piodoran, Albay, na humihingi po ng tulong na mapagamot pong aking anak sa neurologist po kasi po may sakit po siyang epilepsy. Dalawa lang po ang anak ko. Ang trabaho po ng asawa ko ay magsasaka lamang po. At ako po, housewife lang po. Nag-aaral po ang anak ko dito po sa Tibabo Elementary School, module lang po. Sana po ay matulungan niyo po ako na magamot po siya. Maraming salamat po. God bless you po. Kamusta na po kayo, nanay? At itong anak niyong si Lawrence? Ito po nga, bigla inatake po. Ngayon lang, ma'am, inatake na naman itong si Lawrence. Opo. Opo, pag in case na inatake po ito si Lawrence, ano po yung ginagawa nyo? Ano lang po, tinadala ko po siya sa medyo magandang lugar po sa malamig-lamig po. Doon lang po una, pinapaano ko lang po lang siya, pinapahiga. Eto, ma'am, ikaw po ay isang albularyo. Diyan po sa pamilya ninyo at sa inyong lugar. Opo. So, kailan po kayo nag-practice bilang albularyo, ma'am, sa inyong lugar? Nung ano pa lang po, nung April pa lang po, nung April 18 po. Ngayong taon lang, ma'am. Opo. Maaari nyo bang maikwento, ma'am? Kasi na-curious ako. Bakit pumasok ka, ma'am, sa pagiging albularyo? Ang gusto ko lang po, makatulong po ako sa mga tao po na mga may sakit po. Pero sa pamilya nyo, ma'am, meron ng dating albularyo, ma'am. Wala pa po. So, ikaw lang sa pamilya nyo, ma'am, ang naging albularyo. Opo. Bakit, ma'am? Kamusta? Malayo ba ang ospital dyan sa inyong barangay papunta dun sa sentro kung saan merong ospital? Malayo naman po. Ang ospital po dito, nandun pa po sa sentro po ng Piodoran. Okay, so karamihan dyan, ma'am, sa mga lugar nyo is, kumbaga ang gumagamot ay mga albularyo. Opo. So, ang mga kadalasan na nagpapagamot sa'yo, yung mga kabarangay mo, ma'am, at mga kalapit na barangay. Opo. Opo, sa pagiging albularyo, ma'am, sinubukan mo bang gamutin itong anak nyo, ma'am, si Lawrence? Nasubukan ko pa lang po itong gamutan po. Pinag-ano ko lang po yung pag naano po siya, no po sa punto. So, walang nangyari po, ma'am. Walang naging improvement. Naging okay naman po na gumaling po siya noon. So, ngayon ay, kumbaga, madalas nang inaatake po ito si Lawrence ng kumbulsyon. Opo. Lalo na po pag malamig ang panahon. Kailan po ito nagsimulang atake ng kumbulsyon itong anak nyo, ma'am, na si Lawrence? Nung 5 years old po siya. Ngayon, ilang taon na po ito? Magto-12 na po ngayong June 22 po. Kada araw, ma'am, sa araw-araw, nakailang beses siya kung atake ng kumbulsyon, ma'am? Kung okay po ang panahon, mga 5 beses po. Pero pag malamig ang panahon, mga 10 beses or 7 beses. Habang nagkakaedad siya, ma'am, mas lalong lumalala. Mas lalong... Opo. Pero minsan, ma'am, hindi mo pa ito napating sa doktor, itong anak nyo. Pinatingnan ko na po, pinag-ano ko po doon po sa ligaw po, sa zone po. Kumusta naman, ma'am? Kamusta yung naging check-up nito? Ang sabi po nito, epilepsy daw po. Sabi ng doktor. Opo, ang kailangan daw po nito, neurologist po, saka po daw psychologist po talaga. Opo, meron bang in-advise o nireseta, ma'am, na gamot na pampakalma in case po na atakin po ito ng kumbulsyon? Meron po yung tinobarbital po. Nasa magkano naman yun, ma'am? Yung 500 pesos po, isang bote lamang po yun. Sa isang bote, ma'am, gaano katagal ito tumatagal sa pag iniinom po ito ni Lawrence? Mga 1 week lang po. So, kung i-kukuha natin, ma'am, ito total natin, ma'am, every week, kinakailangan nyo ng 500 pesos para dito sa gamot ni Lawrence. Opo. Sa ngayon, ma'am, kamusta naman ang hanap buhay ni Mister? Ito ngayon po, medyo okay naman po. Sumasapat naman, ma'am, yung kinikita niya, ma'am, sa pang-araw-araw niyo, especially ngayon na merong gamutan itong si Lawrence. Ako minsan naman po, hindi naman po. Ikaw, ma'am, meron ka bang pinagkakakitaan ngayon maliban dito sa panggagamot mo? Hindi naman po ako humihingi sir ng bayad. Kumbaga, libre na lang sa yung mga kababayan itong panggagamot mo, ma'am. Opo. Pero ngayon, sa bahay ka lang, ma'am. Ikaw na yung nag-aalaga dito kay Lawrence. Opo. Pang ilan siya, ma'am, sa magkakapatid? Bunso po siya kasi po dalawa lang po anak ko. So, may panganay ka pang anak, ma'am. Opo. Nag-aral pa po ba ito? Itong panganay mo, ma'am? Opo, grade 9 po. Itong si Lawrence, ma'am, nag-aral na po ba? Nag-aaral po ito module. Module. So, nababantayan nyo, ma'am, itong si Lawrence. Opo. Pero ngayon, ma'am, na meron kayong pangangailangan, paano nyo po natutustusan itong pang-araw-araw nyo? Especially ngayon na merong gamot na kinakailangan na inumin itong si Lawrence. Natutustusan ko po to sa siyempre po,
nabuhay po kami para ano na po, nagtitip na po. Opo. May tanong ko lang, ma'am, kailan po yung huling pagpa-check up nyo dito kay Lawrence? April 29 pa lamang po yun. At ngayon ay gusto nyo ulit na mapatingnan talaga ito sa doktor, sa espesyalista para malaman kung ano talaga itong sakit na nararamdaman ni Lawrence. Opo, at magamot po siya. Opo. Gaano kahirap, ma'am, na ito na nagbabantay ka dito kay Lawrence? 5 beses kada araw itong inaatake si Lawrence. Siyempre po mahirap po kasi po, yung pag nakikip ko po, so natatakot din po ako pag nakikita ko po na ina-atake. Siyempre po, nakangamba po ako, baka po ano po mangyari. At na po, pag nag-iisa ko dito, di ko po makaya. Pero sa ngayon, ma'am, nakakainom pa siya ng gamot. Hindi ko na po muna siya pinainom po kasi po nung nag-inom po siya ng pinobarbital po, sunod-sunod po yung ano niya, atake po. Kumbaga, gusto nyo na, ma'am, na maagapan sa lalong madaling panahon itong nararamdaman ni Lawrence. Opo, kasi po minsan po, lagi po siyang tulala, wala po sa sarili. Para sagutin ang pangangailang medikal, nasa kabilang linya ng ating telepono ngayon si Ma'am LV Sedeño. Siya po ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Ma'am, ano po ang maaring maitulong dito sa pamilya, itong si Nanay Maylene na kinukumbulsyon po itong anak niya? Ano po yung tulong na maaring maibigay ng Ako Bicol Party List? Tanong ko lang, check up pa na ba yung bata ng PEDYA? May Apo. check up na ba yung bata dito sa amin? Hindi pa po, ma'am. Bali gustong ipa-check up muli itong anak ni Nanay Maylene para malaman kung ano talagang kalagayan nitong ni Lawrence. Okay, kasi nga sa mga ganyang kaso, kasi bakit yung bata nagsitisyo, baka kailangan ng MRI o EEG ng bata. Nahulog ba yung bata nung maliit pa? Nahulog mo ba siya nung maliit pa yung bata, sir? Okay, ma'am Maylene, nung bata pa po ba siya ay itong si Lawrence meron na bang epekto po itong nararamdaman niya ngayon, ma'am? Wala naman. Ma'am LB, wala naman daw po siyang nakikita sa kanyang anak. Ngayon lang daw po. Ano pa ang gagawin natin, ha? Punta muna sila Lanay sa PEDYA sa lugar nila. O sa RSU kung may PEDYA doctor naman sa lugar nila, pa-check up muna yung bata. Tapos, pa-refer sa atin dito sa BISMC. Apo. Para matingnan ng espesyalista sa sa sakit na ganyan. Apo. Baka kasi yung bata, di natin alam na bagok or nahulog or anything na nangyari na hindi natin alam. Apo. Kaya nagsisissure siya or sinusumpong, ganon. Kailangan yan ng mga lab test para malaman natin kung ano talaga ang kanyang karamdaman. Opo. Ngayon, doktor lang pa makakapag-determine kung ano mga kailangan niyang test na gawin. So, kailangan natin muna siyang madala dito sa atin sa BRSMC. Once po nandito na yung pasyente, rest assured po ha, wala silang babayaran. Ayun. Magdala lang ng valid ID ng pasyente. Kung wala pang ID ang pasyente, yung birth certificate po, dalhin na ng magulang. Opo. Yung magulang po magdala ng ID. Hindi Opo. po natin kailangan ng indigency since lahat naman po ng namihingi ng tulong kahit may kaya, tinutulungan natin. Opo. So no need na po yung indigency. Kailangan lang po valid ID. Valid ID? And then po yung birth certificate ng bata. Opo. At yung Referral po galing sa RHU. Opo, yung referral, ma'am, from RHU dun sa lugar nila. Yes po. Apo, maraming salamat muli, Ma'am LB Sedeño. Siya po ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Maraming salamat po, Ma'am LB. Ma'am Maylene, ano po ang masasabi natin mula sa Ako Bicol Party List na wala na po kayong gagastusin? Wala na po kayong isipin pa dito sa pagpapa-check up at pagpapagamot dito kay Lawrence? Opo. Apo, at maraming salamat po sa iyong tiwala sa aming program, Nanay Maylene, at asahan mo na alalay po kami ang aming team sa mga susunod na proseso. Meron ka bang mensahe, ma'am? Ang mensahe ko po, nagpapasalamat lang po ako sa Ako Bicol Tabang Uramit po Party List po. Kasi po, matutulungan na po yung anak ko na gumaling po at makapag-aral na po. At Opo. matuto na po siya kung ano po ang tama at ano ang mali. Tama po, ma'am. Pero nung nakakausap mo ito si Lawrence, ano daw yung pangarap niyang maging? Di pa po nakakaano po kasi parang di niya po maintindihan yung mga ano ko po, mga sinasabi po. Kumbaga, epekto pa ito ng nararamdaman niya, ma'am. Opo. Apo. At least, ma'am, meron na tayong kasagutan patungkol dito sa alalahanin mo patungkol sa gamutan ni Lawrence. Opo. Apo. Maraming salamat muli at magandang hapon po, Ma'am Maylene.